Sunday, happy Sunday. Dito kami lalabas para lumabas na at bibili tayo ng battery ng sasakyan. Syempre, New Year na naman. Alam niyo naman pag New Year maraming babaguhin para maging new. Ngayon, baguhin natin yung iba nating battery ng sasakyan para ang power ay hindi tayo kakabahan, lalo pat lagi tayong nagbibiyahe. Hindi naman lagi, pero yung kailangan natin ng sasakyan every time na may pupuntahan, kaya ganun na kailangan natin na baguhin ang battery. Let's go guys! Makulimlim, hindi naman umuulan, tumitilamsik lang yung umaambon, pero tingnan nyo, malamig ang temperature. Mas gusto kong mamasyal, mas gusto naming mamasyal pag ganito kasi syempre today Sunday, walang trabaho, no? And then ganyan na walang init na masakit sa balat, tapos hindi tayo masyadong pagpawisan. Mainit man, malinsangan din, pero hindi katulad ng sobrang init ang araw. Ayan. At tahimik naman, parang kukunti lang mga sasakyan na tumatakbo. Anyway, nandito pa tayo sa bandang Mansasa, kaya medyo madala ang sasakyan. Siyempre, walang pasok. Tingnan natin ang araw ng Sunday ngayon, kung ano ang mga kilos ng mga tao. Obserbahan natin ang ating paligid. Tingnan natin guys, let's go! Let's go! Yay! Ang sarap sa pakiramdam ang makalabas ng bahay. Oh my God! 1 week na hindi ka lumalabas. Talaga namang parang kang nakakulong. Ang sarap lumabas pag ganun. Para kang nakawala sa hawla. Diba? So let's go guys. Come with us and let us see Tagbilaran City. The city of friendship and peace. Yan. Nandito rin ang Unity guys sa Tagbilaran City. Maganda ang Tagbilaran City, tahimik, magandang mamasyal. Kaya ang daming mga turista ngayon. Daming turista dito sa Bohol, guys. Ang daming pumupunta dahil ang sinasadya dito hindi lang yung lugar, kundi yung mga tao ay mababait tulad namin. Naks, talaga kasali kami doon. Pag magagandang sinasabi, kasali kami lagi, ano? Ano masasabi mo? Sali, di ba? Okay, let's go guys! Tignan nyo, ang dalang ng sasakyan. Oh, wow! Talagang nag-rest ng mga tao. Yung sabi ko na nga ba, di ba sabi ko sa pagbati ko sa Facebook, malamig ngayon, kaya masarap mag-stay sa bahay at matutulog na, meaning nakakumot and then yakap-yakap ang mga mahal. May mabubuntis ka yan. Oy, ala, X-rated yon, bad yun. Ala ka. Wala naman akong sinabing masama. Anong masama akong sabihin kung may mabubuntis? Masama ba yon? Sa tingin mo, masama? Ha? Hindi yun. Hindi. Para dumami ang tao lalo sa... Sabi nga paano na pagkasabi? Multiply. Go to the world and multiply, kanya. Diba? Kalatan ninyo ang mundo kanya, di ba? Kalatan ng mundo, magpakadami. Sabi niya, mas marami, mas masaya. Yun. Pero, anong pero? okay lang, basta't kaya mong sustentuhan lahat yung... Yun, ganon, yun. Mahirap Yun. pagka tatakbuhan mo yung mga kawawa, yung mga bata. Oo, diba? Ayun. Ano, pag lalaki bitaw? Oo. Ganon yun. Ayan na tayo. Nandito na tayo sa tapat ng City Hall. Ganda ng City Hall ng Tagbilaran City, oh. Ang tahimik ng Sunday, oh. Ang tahimik, ha. Pero also peaceful city. Let's go. Ayan, may nakita kami pwesto ng mga mga accessories ng bike. Yung mga gulong ng bike naman baguhin din. Ayan. Kasi lumang-luma na. Nagrereklamo si Marco dahil na flat. Ayan,
pupuntahan niya. Hindi na ako pupunta, maghintay na lang ako. Ha? Nandito tayo guys sa bicycle supply. Malapit dito sa Island City Mall. Dami nilang bike. Ang daming bumibili dito. Look at that. Look at the prices. Wow, ang gaganda. Ang cute. Unsay nga aning bicycle supply ninyo? Ball bikes. Ball bikes. Oh, Bohol bikes daw ito. Nandito sila sa malapit sa Island City Mall. Look at that. Different sizes. My God. Gaganda ng mga bike nila. Oh. May mahal, may mura. Siyempre, depende sa quality. Grabe at marami silang accessories. Pagka kailangan ng accessories, dito kami tumatakbo. Ang gaganda ng pang racer. Oh. Andito lang, lapit-lapit lang sa highway. Tabi lang. Dito kami bumili kasi may 4 bicycles kami, tig-isa kami. Puro sira ang mga gulong. It's 2023 na. Di pa rin naayos. So, ngayon inaayos. Yung mga ibang mga gulong ay sira. Ayan. Dahil sarado yung mga shops ng para sa mga sasakyan. Dahil Sunday today eh. Dito sa loob, sa may fixed ride, sa may hardware nila, meron doon. Tingnan natin kung meron nga available. Let's go, ang daming tao ngayon guys. Dagdag din kami ng mga gallons na ganito. Ang ganito is 178 ang isa. Ayan ang binili namin 3. Tapos bibili rin kami ng pang change oil. Ayan. Tapos bili ng gulong at saka yung battery. Ayan. 5 liters. 1,422. Ayan sila oh. 200. 297, 250. 85 na. Ilan na? Magkano na yan? 5 liters. 5 liters, 150 na. Nadiha doy, Toyota Eclipse. Tinitignan niya yung lista para sa battery. Ilang ka-pledge ka na ba? 21 na ba? Don't see yourself upon us. Holy good. Ay, 11 pledge yan. Yan o, tama. 11 pledge. Yan. Pagkatagpila mo. 7,003 pesos yan. 5,000 lang naman sa ako ng kape. Pag sabihin sa akin na ito. Hoy, 2023 na ta. Ayos sila oh. Uptick ayon yung mga tao sa fixed right oh. They're very good in service. Look at them. Magtingin ako ng pating mix kung meron na silang, kung meron ng stock. Parang wala na yata. Wala pa. Unsa man na siya? Ha? Murag mawala ba na? Ayan, bumili ako ng pating mix. Kasi mag-propagate ako. Wala na akong magamit. Ayun. Ang babait nila, grabe. My God. Super bait nila. Video na ka-toy. Wala? Oo. Oh, good. Ano naman? Bawal daw? Ha? Asa man mo? Pwede. Ano rin? Bigay tayo ng something sa kanila. Ang butong na bagwida. Ay, hotdog. Kumana magpasko. Ha? Kumana magpasko ka ako. Kumanang Pasko bitaw? 3 kids man. Ayan ka, di ba? Pagili pa pasikat na. Huwag madato ta. Mablo na na. Okay? Karon hindi pa man ta. Hindi pa man ta dako. Okay. Ay. Okay. So, grabe na. Nabigay ng pera ito siya, no? Ala.
Yung pinaghan. Oh my God. Tuan. Alala. Oh, dali na rin. Makay ko niya itong kuhan. Ha? Tuan na. Okay. Gusto yung pera, ha? Tatamak ko na lahat, pohon. Okay. Nana ka? Nana? Oh, okay, alright. Nagana. Walang kaya ito sa ito. Oh, apa yung sa'yo? Oh. Apa yung isa? Tuan na. Sino ang gusto ng kwarta? Sige. Siya. Shout out! Ah. Dapat. Yan mo. Ala, naulog mo. Tuan na. Okay. Oh. Ah. Naman ko yung barya. Nakain na, nakain yung barya. Okay. Kamu ko natin may Let's uso. shit. Ala. Sakto na niya. Tuan na. Nagana. Okay. Saka nangailangan yun. Wala na. Okay. Wala na. Hindi ko ba? Binigay ko ba sa'yo? Oh. Okay. Abi ko, tulura ka buong lagi. Okay. Sige, sige. Okay. Oh, yeah. Yeah. Ay, huwag kalimutin mama, subscribe. Napaman pero. Okay. Tara, sa ganahan mo, subscribe. Ganun. Sige, salamat. Thank you. Bye. Sige. Ito, 7,500. Oh, ang ganda. Ang ganda. Ang gaganda ng mga tanim dito. Wow. Very nice. Oh, ayan na. Nagbitbit na sila. Let's go. Uwi na tayo. Tapos lang araw natin. Ganun lang pala. Hindi na ako nakabili ng something. Mamaya. Let us see. Para daming tao ngayon. Daming tao ngayon, grabe. Hindi ko maintindihan. Bakit ganon? Every time na lumabas ako, this 2 weeks, 2 weeks na nangyayari itong lagi ako nagwa-wonder. Ang daming tao. Pati sa parking, ang hirap mag-park. Grabe. Let's go home! Uy, ano ba yun? Oh my God, kakagulat naman yun. Klase-klase ang mga taong nakikita natin. At ako'y masaya at busog na naman. Galing kami nag-snack. Ay, nako. Sige ng kain. Sabi, mag-diet na ng 2023. Di pa rin. Pag nagutom, kain pa rin. Hindi mapigilan. Kain pa rin ang kain. Kailangan pa. Dito naman, lagi namang may traffic kahit linggo. Ano ba yan? Kain ng kain guys, walang pigil. Sige lang ng kain. Ganun pa rin, walang pagbabago. Kumusta kayo guys? Magpaalam na ako ha. Sige. Thank you so much for watching. Yan, nakasama namin kayo. Kita nyo ang mga pinaggagawa namin. Ayan. Traffic dito. Bye-bye! See you on the next video, guys! Kita-kits ulit tayo, ha? Ingat kayo lagi-lagi! Thank you so much, guys! Sana ay nasa mabuting kalagayan ng lahat. Keep safe! God bless us all! I love you, guys!